Pwede kaso itong cellphone ng usa. Okay, kaso dali na. Dugay na ka ako ba? Purgap network lang to. Kaya yung kadagdagan nag-skip password. Ito na pa. May noon ko. Yung ko di makasod. Bisag makasod yung wifi trek kung di siya kay YouTube ba. Baga po online ako niya po diyan ang baga po internet ba. Mo lagi ora ka.
Ay,